everyone, good morning. Welcome again to our channel. Ngayon ay ang mapapanood niyo is about the paghahanda namin ng pagdating ng bagyo. Pinaghahandaan kahit hindi naman dapat itaboy, 'di ba? Pero hindi pwedeng ganoon eh. Kailangan maghanda tayo kung halimbawang makarating dito sa atin dapat safe tayo. Kasi guys, merong balita just the other day na meron nakitaan na masamang panahon at ang sabi ay magiging may posibilidad na magiging super typhoon. Kaya ngayon ay paghandaan natin, meaning paghandaan ay yun yung kailangan mong gawin na para maiwasan ang mga bagay-bagay na ipalayo mo, Lord, na mangyari ay yun, paghandaan natin. Kaya ngayon, ang una naming step is punta kami sa kabilang property at tignan din doon kung anong sitwasyon. Tapos mamaya ay dito din, ayusin din natin dito sa bahay. And then paghandaan natin ang gawin pa natin ay handa natin yung mga stock, yung mga pagkain, gano'n, yung madaling madukot pag nagutom. Halimbawa, hindi natin alam ang tadhana, sana na mag-pray na lang tayo na huwag sanang mangyari. Pero yun nga ang sabi, may nakitaan na gano'n, kaya tayo naghahanda at para tayo maiiwas sa mga bagay-bagay na hindi kanais-nais. Kaya punta tayo ngayon doon, naglagay ako ng yung para sa petas ko, and then yung sunscreen, ito yung sunscreen na lagi kong gamit. Maglagay tayo at ito'y babaunin ko doon kasi pagkatapos kong maglagay nito, maglalagay ulit ako after 2 hours. Lalo na pag uminit. Ewan ko kung iinit pa dahil sabing ganon. Tingnan natin dito. It's Wednesday, 5:58 a.m. Tingnan mo ang aga-aga ko. Guys. At it's Wednesday, guys. My God, punta tayo. Let's go. Paghandaan natin na sana ay yung para pag halimbawang ipalayo mo, Lord, na hindi tayo makalabas ng bahay, ay meron na tayong mga pagkain. Yung flashlight, kailangan ipaghanda, flashlight. Kung meron kayong mga solar, ibilad nyo na. Siguro ngayon, iinit naman. Mga pagkain, kahit yung mga delata, noodles, ganon, bigas, ihanda na. Yung mga pagkain ng aso, yung dog food, kailangan bumili na ngayon. At ano pa, yung mga ganon, madaling i-imbak na hindi madaling mapanis. Tapos yung mga para sa mga first aid, like for example yung kailanganin palayo mo, Lord, kung may mga masugatan, yung may mga simbako, may magtae, yung mga gamot sa lagnat, mga ganon. Kasi that time, kasi naranasan na namin yung bagyong Odette, grabe yun. My God. Tubig na mainom, kailangan mag-imbak na. Ayan, naka-sunscreen na ako. Ready to go na tayo. Punta na tayo. Magpapula ako konti. Kalimutan ko. Magpapula tayo ng konti. Kahit na lakad ng mga ay kailangan maganda pa rin tayo. Ayan. Ito yung serum. Sana ang bumabagay sa skin mo, kung anong skin color ka, babagayan niya, guys. May magic nga talaga. Kaya gusto ko to. Hindi ako nagpo-contour, pero ito ang contour ko.
Yan. See? Dali. Yung bagyo nga pala ay darating. Ang sabi, Friday daw. Kaya kailangan na natin ihanda yung dapat ihanda. Okay? Mag-ingat tayo guys. Ingat and then prayer. Be prayerful always. More prayers. Pray harder talaga. Kaya let's go na. My God. Talaga naman. At ako'y kinakabahan. Pero sige lang. Ang God nandyan naman. Mga pagsubok lang to na ewan. Gusto. My God guys. Okay, let's go. Magsombrero lang ako para di mainitan mamaya. Ayan. So, let's go. Go to go. And then, ang oras ngayon is 6 o'clock sharp. Okay, let's go. Ako'y nalulungkot para dito sa garden. Ano na naman kaya ang mangyayari sa mga plants na ito? Mamaya itatabi ko yung mga iba. Itabi ko na lang dun sa wall para hindi masyadong maano ng persa ng hangin. Dahil nanood kami ng balita, the latest balita 6 hours ago, ang Guam ay nako, grabe na ang lakas ng bagyo. 240 miles per hour na. So meaning, ang lakas na. Ngayon, ay ako'y nag-aalala, baka ilipad itong mga tanim natin. Look at this, yung mga, paano na lang kaya, noon nakalbo ito sa Odette, pero malalaki na ang mga dahon. Diyos ko, sana naman maawa ka sa mga alaga nating tanim. Ang gaganda na, oh, ang lalaki. Naming mga bagong propagated, pero sige lang, ang Diyos ang bahala. At ang mga bagay-bagay ay nangyayari dahil sa may kadahilanan. So, irespeto ko lang ang kung ano ang meron ang rason, merong rason ang God. Kaya nagpe-pray na lang ako na ingatan kami at itong mga tanim sana kahit man siya makalbo basta't mabuhay pa siya. Huwag naman sanang yung ilipad at mawala katulad ng mga ibang mga tanim namin na wala. At naku, si Regale, ala, yung tumubong leaf niya hindi tumuloy yata. Ayan, at si Joe P.I. ito itabi ko mamaya. Naku, ay mamahal pa naman ng mga ito. Balwanum, ayan. Diyos ko, my God, naawa ako sa inyo. Oh my God, tulungan niyo ako mag-pray mga plants. Ipag-pray natin na huwag kayong masaktan, huwag kayong madamage. Naku, Diyos ko, maawa naman kayo sa mga tanim namin. Maawa naman Lord. Diyos ko, sana huwag ilipat at sana ay mabuhay pa rin kahit papano. Oh my God. Tingnan mo yan. At itong mga ganyan, mga bigunya, madaling mapulik yan. Ayun, nakatago na yung nakatago na yung iba doon sa ilalim. Yun, ang safe na. So, yun lang guys. At punta tayo sa kabilang property na. Nandito tayo sa Petit Jungle 2. Ayan. At Diyos ko, sana naman maawa ang God. At itong mga tanim natin ay huwag malipat. Sana naman maawa siya. Ito yung strawberry shake natin. Yan, nakita pa natin, no? Buhay pa, no? At ang ay parating na bukas. Yung bagyo. My God. Yung mga black cardinal nandun sa ilalim pero ililipat siguro yan. Hindi ko alam. Bahala na ang Diyos. Diyos ko, basta ako'y manalangin. Bahala na siya kung ano man ang resulta. Okay. So, let's go.
God! May na-build na ganyan. May na-construct na siguro yan ay shower room. Yung mga galing naligo sa dagat, yan mag-shower. Ayan na. Umakahol na ang mga German Shepherd sa banda rito. Uy. Yan ang aso ng brother ko. Ayan, ang ganda. Patag na patag ang harapan ng property namin. At malinis na. Ganda na. At yan yung papuntang dagat. Ayan. Tapos doon, nilagay yung shower room. Ganda. Ay, no, namimiss ako ni Taffy. Hey, come here. Uy, ano nangyari sa inyo, ha? What happened to you? Taffy? Bella. Kami. Taffy. Bella. Ay, sus, my God. Ang landi. Ayan na yung halaman natin. Yan ang logo ko dito. Yan yung atay-atay. Ayan na. Ay, nako. My God, ang bahay namin. Ito yung kaharian ko noon. Naks, kaharian. Ang dami nang tumubo sa mga kilid-kilid ng bintana. Baliti. Ang dami. Mga rubber plants. Meron pa tayong ano dito. Yung figs. Pero marami kasing klase ng figs. Ito ay ganito. Ayan oh, nakita nyo. Pinakita ko last time. Ayan guys. Please comment down below kung ito yung makain. Pero figs daw ito eh. Ayan oh, ganyan ang itsura. Tapos ang dahon ay ganyan. Ganito ang dahon guys. Figs pa yan. Anyway, research natin sa Google. I-Google natin. Ayan oh. Ayan oh. Yan ang bunga ng figs. Figs nga. Ang itsura. Talagang figs. Oh. Kaya hindi ko pinaputol eh. Kaya magkaroon tayo ng figs dito. Makina yung talisay dito. Dapat tanggalin natin yan. Nako, daming linisin. Mga talisay oh. Tingnan mo, ang laki na rin ito. Hala, ang bilis lumaki. Grabe, ang bilis lumaki. Ala, naging forest na dyan sa parting yan. Ito na yung daan papunta sa kabilang gate na papuntang dagat. Ayan. Ang daming bunga ng ano, golden coconut. Ayan oh. Ang daming bunga, punong-puno. Oh. Ang tamis-tamis pa naman ito. Ang laki na ng puno ng baliti. Dapat ano na ito, malagari. At saka may tumubong ano. Ano yan, tipolo or breadfruit? I don't know, what's that? Ala, bagong tubo yan. Ang laki ng ano, root ng ano. Ang laki ng roots ng baliti. Ano ba yan? Ha? 7:41 in the morning. It's a sunny day. It's good morning. Maliwanag ang sunlight. Magandang araw, magandang umaga. Sana always like this, pero meron tayong masamang panahon na darating bukas. Sana ay huwag tayong mapinsala at huwag sanang mag-damage ng mga kung ano-ano dito sa amin at kung saan, at walang mapinsala. Sana ay maging safe ang lahat, ang bawat isa. Itong sinasabi na napabalita na typhoon, yung Typhoon Betty na sa labas ay mawar, ay sana ay matunaw na at hindi na makapinsala. At ang ganda ng araw, ang ganda ng umaga ngayon. Tingnan nyo, ang daming mga surprises na dumadating sa buhay. Kaya manalangin lang tayo na sana safe tayong lahat. Diyos ko, ako'y kinakabahan. Nalimutan ko na nag-video kasi minagali ko ang mamili ng
ng mga gulay, patatas, ano na yung mga binili ko, repolyo, mga pundo sa kitchen. Sinigurado ko yung bawang, sibuyas, yun, mga ganon. Ay, nako, ang init pa naman. Ay, ang init niya. Oh my God. Ano kaya ang temperature nito? Punta tayo sa Elan City Mall, sa supermarket. At bili tayo ng ano natin. Stock ng mga delata, mga kung ano-ano. Kailangan natin eh. Lakas ng hangin kanina, nagulat ako. My God, wag naman sana. Sana kahit na mainit na ganito, okay na lang sa akin. Wag lang bumagyo. Kami pawis. Grabe, ang dami naming nilakad today. Ang dami. With kulba my heart. Ay, yan oh, mahangin-hangin. Ano ba yan? Diyos ko, doon na lang ako nakatuon sa bagyong yan darating. Natatakot ako guys kasi dahil doon sa na-terrorize kami doon sa Odette. That's why tayo ng fruits. Paano kayo mamili ng mansanas guys? Ito, ang pinipili ko yung mapula. Ripe siya talaga. This is 68 pesos. Ay, 60 pesos. 60 pesos. Ito, maganda to oh. Wala, itong ganito. Tag 60 na pala ito guys. Ito, kasi matamis. Yan, masarap yan. Matamis yan. It's red, it's good. The redder, the better. Okay? And then, ano naman pinili ni Papa? Prosciutto. Huwag na siyang kumuha ng prosciutto. Mahal ng prosciutto eh. Ito, mandarin. O, tag 81.90. O, mas mura ito kaysa sa bangketa. Sa 100 doon. Ito na lang kunin natin. Mukha namang okay. At mas marami ang laman. Tag 81. Tag 80.40. Yan. Piliin natin yung maganda. Yan, malalaki. At magaganda. Okay, fruits. And then, I have apple, lemons, and ayoko nang kumuha ng peras, mahal. Dati 30 pesos lang, ngayon 43. Alam kayong pata, beef, at saka ano, limpo, pork chop. Chicken meron pa sa bahay. Ito naman, 41.17. Let's go. Tingnan natin kung may basil, fresh basil. Hinahanap dyan, Diyan para sa kanyang margarita. Fresh basil. Ay, salamat, meron. Ay, salamat. Kaya lang, nangitim na. Napanis na siya. Oh my God. Ayun yung nangitim. And it's 39. Nangitim na. Pala ka, nangitim na eh. Nangitim. Okay lang. Ito. Okay pa to. Hindi naman piliin. Ano yung mga pinili nyo? Oh, okay. Nakabili akong basil na fresh pero may itim-itim. Walang fresh. Ang stock. Okay, kain tayo ng maraming tuyo. Masarap ito. Ayan. Buwad ka ha. Ayan eh. Tuyo raman nilang gusto. Hindi man sila ana. Okay. Baka tama na at hindi na magkasya sa freezer. So, sa takot maubusan, my God. Sa takot na walang makain pagka na naku, inaasahan namin. Sana naman ipalayo mo, Lord God, na mga stranded sa loob ng bahay. Sana wag naman. Ito, magkakano na ang kilo nitong buto-buto ng baka. Its unit price is, hindi ko makita 280. 280 ang kilo ng buto-buto. Dagdagan natin mozzarella, naubos na ni Gian. Wala kasi akong lagayan ng malaking freezer eh. Yun nga, ang kailangan i-provide ngayon. Paayos ko na lang yung malaking freezer ko. Ayan.
And then the classic butter. Hala, walang yung malalaki. Buttermilk lang. Oh my God, dagdagan ko na lang dalawa nito. It's okay. Ano binili mo? Bili kang yogurt? Tagpila isa to 63.90. 105 yung plain. Ah, okay, sige. Go. Bata? Bumili akong tuyo, Ilan? mozzarella, butter, fruits, lettuce, sugar, apples. Okay na. Okay na ang pundo yan. Para sa family. Ng corned beef. At least ito, madali-dali. Ubusan ka man ng karne. Meron kang dilata. Ay! Meron na pala siyang nilagay na tatlo. Okay. Kuha ka ng... Yan, mas mura-mura yan. Ang mahal nito, 250, 950. Ayan, tulip na lang. Tiyaga na lang tayo sa tulip. Sa mga aso, kawawa naman yung aso. So let's give them this. Pag walang ulam yun, kawawa naman. Buto itong bili ko. Kahit na, pundo ba? Stop. Hindi naman kumakain si Titan na walang ano. Ayan, okay ba yan? Bingo? Okay na. And then, yung sardinas. Saan yun? O, gatas. Fresh milk. Dito. Ay, yung malamig gusto mo? Fresh milk. Okay. Huwag yung bata, ano yung prutas? Ayun na. Okay. Drinks. Gatorade lang. Okay na yan. Marco, ano yan sa'yo? Okay, let's go. Kuha tayo mantika. Tsaka na kuha tayo ng ano, mga noodles. Noodles kaya. Langgo. Sinigurado ko ang asin, 2 kilo. 2 kilo rin na asukal, puti at saka brown. Bigas, meron na. Milk, meron na. 1 kilo of brown and 1 kilo of refined. And then, noodles. Let's go. Honey, may honey pa? Honey. Meron pa? Kuha ka na lang ng isa para sigurado. Totoo kayang honey ito. Sige na lang. Yun ang honey namin. Hindi namin alam kung totoo. And then, mantika. Mantika. Pagola, minola. Sa minola. Ano na ba yung kinukuha natin? Any kind naman, basta't mga pwedeng pang prito. Ano pala yung pagoda? Kasi yung iba, namumuo. Tingnan mo. Namumuo yung mga ganyan. Ay! May virgin coconut. Uy! Magkano? Ala, kuha tayo. Kailangan natin to. Kailangan ko to. Dalawahin na. Maganda yan. Maganda yan. Pilan eh. Pang ano ko rin, panglagay ko kina doon sa mga aso. Pilan? Hindi ko rin alam. Pero malapit na maubos oh. Hindi ko alam. And then, yung pangsigang ko. May sisigang tayo, di ba? Wala na akong pangsigang. This one. Yung malaki nito. Nor sinigang mix. Ayan. Wala nga akong dalawa. Papa. Ipon gutong sardinas. Ano ba yung masarap na
Asa may lamian, ha? Asa may lamian, ha? I don't know. Ang binibili ng mother ko noon is Youngstown. Wala lagi. Ang sa may lami nga brand sa sardinas dahil. Youngstown, Tuan, Saba. Saba, lami po? Oh, Rose Bowl. Okay, thank you da. Kanya nga na-mention, yung Youngstown, yan din ang sa mother ko na favorite. Kaya lang wala yung green. Wala yung Youngstown nga green dye. Lahutdan. Saba na lang. Kuha tayo ng ito, ang pinakamabilis na stock sa bahay. Lalo pag may mga bagyo. Dali. Mauni, maayo nga, iluto. Kay dali ra. Lara ba bagyo? Oo, naabot tayo. Oh, ang dama na to, ha? Ang pingtang tanan. Oy, guwapa sila, oh. Anak. Future subscriber ko yan. Oh. Sila po, nag-stock po, press po na mo, sardinas, noodles, kana, fights. Fights meron. Kana, okay. Na, parel mo na mas dako. Okay. Ay, ginuo ko. Okay, let's go. Yan, handa talaga. Laging handa. Cute kaayo ilang cashier. Ang cute. Cute kaayo niya. Ang gastos guys, grabe. Oh my god, di pa natapos. Wala, abutin yata ng ano. Magkano kaya? 9,000 nakapin. Abutin ng 10. Sila rin, dami ring pinundo ng mga karne, oh. Karne pa imo. Kana yun, stock pa more. Stock pa more. Panic buying pa more. Kung hindi, kada po ayaw akong lurat. Oh my God. Yun lang ha. Just imagine guys, ganun nakatataas ang mga bilihin ngayon. Kaya mag-ingat. Ako nga, halos di na kumain, pero ganun din. Tumataba pa rin. Magaling pa rin kasing uminom ng juice. Ayan, tuloy. Liquid naman. Oh my God, nag-panic buying ang mga dadatnan ng bagyo sa Friday. Look at them. Look at them. Let's go. At mag-ano tayo. Pray lagi. Yun na lang ang ating panlaban. Sa loob, ang init dito sa labas. Oh my God. Ang init na naman. See that? So let's go. Yes. Anong sumunod nating step na gagawin? Sa bahay naman kung anong dapat ihanda. Tingnan, i-check yung mga mineral water. Yon. Kung sa mga vitamins, mga first aid, meron na ako. Ano pa ang kailangan? Yon. At maging kalma lang. Ha? Diyos ko. Talo pa ang bagyo. Grabe, talagang manginginig ka sa mahal ng bilihin. Yun ang masasabi ko. My God, grabe. Basta kayo dyan. Okay lang? Nasaan si Marco? Nawala na si Marco. Kaya ba? Kaya yan. Dito tayo sa Liempo Boholano, Senior Pedro. Pedro and then Pedros. Hindi ko alam kung saan dyan ang tama. Pedro and Pedros. At bibili na lang ako ng lechon. Yung liempo at saka manok. Yun na lang lunch namin. Yung pusit sana na binili, i-adobo. Eh sabi ko, yan na lang. Mamaya na lang gabi yung seafood. Sobrang init. Dito tayo, oh. Suki ko ito sila. Matagal na. Many years na. So, meron din tayong sweet na yung mango float.
Yan, meron din sila yan. Kaya, pag pumunta ka dyan, mag-stop ka na, meron ka ng ulam. Ang i-prepare mo na lang sa bahay is yung salad. Yung, ako, pangkaraniwan, yung lettuce, yun lang. Ang bilis lang kasing hiwain. Yun na. Yan ang Paris. Minsan, ginagawa namin samgyupsal na. Alam mo yung samgyupsal, mag-prepare lang ako ng sausawan. Tapos, balutin lang namin yung every bite of the meat. Ibalot lang sa lettuce leaves and then isawsaw sa sauce and then subo. Yun na yun. O, diba? Ang bilis. Ay, nako, kailangan maging wais. Maging wais para ma-minimize ang oras. Ang oras ay giginturin. Ang oras ay precious talaga. Kaya, i-treasure natin. Diyos ko, ang init! Grabe! Grabe na! Init!